Thank you. Guys, anong ginagawa ko sa buhay? Ba't hindi mag-on? Anong problema? Diba? Hindi naman to ganito. Ganun ako. Nagalit si Tami. Hold on. Good morning, Philippines! Today is Wednesday and maaga akong nagising. Good morning sa inyong lahat. Meron akong mga hinubuan din. I'm going to drop my mother-in-law. And early akong nagising, guys, dahil si Roxy 2 o'clock akong ginising, guys. Kalukuhan talaga tong si Roxy. Grabe yung ulo ko kanina. Pagising ko, guys, ang ginawa ko talaga is umiinom ako ng maraming tubig. Yun yung una kong ginawa talaga, yung tubig talaga. And then pagkatapos ng tubig, nafe-feel ko na parang naglilisin yung sakit. Iba talaga yung tubig, no? Anyway, itong foundation ko is as usual, guys. Yun, yung Wet n Wild na medium dark na photo focus. Yan. Magandang foundation. Yeah, kailangan natin maglagay konti kasi nakikita ko talaga yung mukha ko, guys. Alam nyo, guys, yung mukha ko is always really not good because sa dryness, sa winter. Yan ako lang siya hatid and then hintayin ko siya para sunduin ko. Sakit talaga ng mata ko. Gusto ko matulog. May araw na, guys. Meron na. Ilagay ko lang yung mga gamit sa sasakyan. Kasi ang dami niyang gamit. So, yan. Dinala ko yung laptop ko para makapag-edit. Ito po yun. And, suot tayo ng medyas na may buslot. Uso man ito. Ayan. Kaminit kami. Yung ibang medyas namin yung buslot. Ang sa akin, kinitkit ni Roxy. Ang sa kanya is kinitkit ng paa niya. Hi guys, I am here, guys. Well, I dropped my mother-in-law already. I already dropped her and going to the house. I'm so sleepy, guys. As in, katulugon jud ko pag ayo. Hold on, guys, I have to pay attention here. There's cars coming. Car coming, and then I will go. Okay, so grabe kainit. At saka ang thank you. And it's crazy because my eyes, I cannot, hindi ko kaya, guys, yung mata ko sobrang sakit. And ngayon, ang plano ko, matulog ako, guys. Kailangan kong matulog. Are you kidding me, people?
Do you have to sid me over here? Huh? Sid me, sid you dun too. Oops. Kaya pa. Anyway, so let's go. Alam nyo guys, meron akong kalukuhang nagaganap while driving here. You know, while driving coming here, I was like thinking, I forgot something. I said, I forgot something. I don't know what did I forgot. Like, isip ko talaga, ano ba talaga yung nakalimutan ko ba? Ay, kalukuhan guys. I forgot what Tommy told me. Tommy told me to bring the, yung i-change yung temperature ng bahay. I don't know the name. Thermostat. Something thermostat. So yun, I forgot that, and then I was already away from the house. It's like 15 minutes away. So I decided, but that's not it. I forgot something different. So yun, ang ano ko is yung lalaki nakatingin na lang sa akin dito. Parang nagyaw-yaw ba? Nagyaw-yaw ko din, nakatingin na lang siya. So nakalimutan ko na wala pala akong driver's license. Wala akong pitaka, walang bag, walang credit card, wala lahat, walang pira, wala lahat. Guys, anong ginagawa ko sa buhay? Alam nyo, nagdadrive ako dito. Ang iniisip ko, sana hindi ako na nakulbaan ko guys. Natatakot ako ba? Na-nervous ako kasi alam nyo naman, kapag wala kang driver's license, pag may kap na mag-stop sa'yo, patay ka do, talaga do, punta ka do na judi do. And then I was thinking, I don't need to be like nervous, because if I'm nervous, you know, some people, when you are nervous, it makes you do crazy things. So I'm just like talking to myself, just relax, drive the normal thing, and extra pay attention, like that, extra. So yun yung kinausap ko yung sarili ko guys. Mura akong buang guys. Okay, dito tayo sa bahay. We are here. Ala, the squirrel eating the bird for Tommy. Put over there. They all eat the bird. The bird feed, whatever. Anyway guys, I'm here. I will see you guys na lang later, because pagkatapos nito matutulog, magwiwi ako, matulog yun. Oh, matutulog muna ako guys, and then later on kapag na gising ako, lulutuin ko yung binili ni Tami na chicken. I'm going to recook it because I told him I will recook it, that meron silang ulam dito din, at saka masarap kasi yung roasted chicken, and then i-recook mo siya, yung parang adobo, chicken adobo, ang sarap. So yun, gustong-gusto ni Tami yung adobo guys. Iwan ko na lang guys, addict si Tami ng adobo guys. Pero mas prefer siya sa pork. Tulog muna ako dito sa kwarto guys. A few inches later. Ang tagal ko nakatulog, at saka hindi pa talaga tulog na tulog ay yung construction dyan ay dig. So ngayon magluluto lang ako ng chicken. Nagutom tuloy ako guys. Hala, the news is just this, today is the last weekend of winter. Hala, weekend very soon. Weekend. Spring na guys. Sarap guys, sarap. Chicken adobo. Kakain lang ako guys ha. One eternity later. Okay guys, it's time to take her out. Oh my god, hala, ang daming squirrel talaga dito ba? Okay, let's go. Yung mailman andun. Iwan ko yung ilong ko sobrang gilok. Sabi pa ni Tami, daw, yung daw niya, yung ilong, nag-i-sneeze daw siya, walang kaundangan. It doesn't stop daw. A few moments later. Hi guys. Malaking problema kanina guys. Kasi doon ako sa dialysis ba. So andun kinuha ko yung biyanan ko. Nakaupo kami dito. And nakaupo
Wala namang araw. Ba't nag-ano ako? So, nakaupo kami dito. Nakaupo kami. And then, I turned the car on. Hindi mag-on yung sasakyan. Yun ko. Sabi ko, ba't ganito? Ba't ganito yung sasakyan? Hindi naka-on. Hindi. Diba battery ito? Yung parang remote. I-press mo yung brake. And then, i-press mo yung start. Engine start. Ang tigas ng brake, guys. Ang tigas. Tinawagan ko si Tami. Anong nangyari sa sasakyan? Ba't ganito? Ba't hindi mag-on? Anong problema? Diba? Hindi naman to ganito. Ganun ako. Sabi pa niya, iwan ko sa'yo. Sabi pa ni Tami, iwan ko sa'yo. Anong ginawa mo? Sabi ko, hindi ko alam. Ang daming basura dito. Matigas pa rin yung brake. I push it hard. Nakita ko yung green. So, green yung nakaan. Sabi ko, na-detect na yung yawi. Yung remote, na-detect niya. So, I press it. Ang tigas ng brake talaga. Ito na yun. Sabi ko, oh my God. Mga 30 minutes ako nakaupo dun. Si Tami, aggravated na si Tami, guys. Nagalit si Tami. Hold on, guys. Ilabay ko tong basura. Okay, did you give her sandwich and coffee, please? And tell her to take the pills. Don't forget your pink wire. Kinuha yung garbage. Kaloka. It's already, 3:26. Hindi pa rin yung garbage. Andun pa rin. Wala, ang daming sasakyan, guys. Hindi ako makabaking, guys. Tignan natin, guys, sa camera. May paparating ba? May paparating. Muna, andito na ako, guys. Hanapin ko lang yung binili ni Tami. Remember, guys, binilhan ako ni Tami ng pang-scratch sa likod. Hindi ko alam kung asan yun, guys. Dito pala ikaw, ha? Dito, guys. Nakita ko na. Bye, guys. Kita na lang tayo sa loob. Okay, let's go. Si Roxy at Misty, nabubuang ba? Okay. What are you doing, little man? Kaloka naman ikaw. Kailangan pa. Sayawan talaga itong mga kubwa. Misty, come! Misty! Come in! Yung mukha ko na walang katulad talaga. Ito na talaga. Binalik ko yung sinuot ko kanina. Kahapon, kagabi pala. And then kaninang umaga, binalik ko. Alam nyo ba, guys? Hold on, guys, ha? Katatanggap ko lang pala sa katatanggap ko lang talaga ng mail ng USCIS. Nagpunta ako sa website nila, inano ko yung case ko about sa green card ko. So, meron na tayong schedule na tayo sa biometrics, schedule tayo. And guys, alam nyo ba, guys, Wednesday, so walang choice, Wednesday, at saka trabaho si Tami. Sabi ko kay Tami, hindi ko talaga kayang mag-drive sa Bronx. Kasi guys, oh my God, crazy over there. So, hindi ko kayang mag-drive sa Bronx kasi hindi ako sanay so hindi talaga ako sanay, so hindi ako na lang pupunta. Sabi ko sa kanya, kailangan kita. Sabi ko sa kanya, 8 o'clock in the morning, it's very early appointment, which is really good. So yun lang, guys, iin ko na to ditong vlog kasi gusto ko na matulog. It's 8:44 na din ng gabi and matulog na kami. Hi, baby. Hello, baby. Daming wire ni mama, baby. Yes, ang daming wire ni mama, baby. Diyan mabagsapatika. Laka, you move me. You don't move me. Anyway, guys, I'm going to end the vlog. Thank you guys so much for watching. I will see you guys in my next one. Bye. Good night, guys. Sabi pa ni Tami, tignan daw niya. Oh, guys. Sabi ko sa kanya, walang choice kasi kung yun yung in-schedule nila sa'yo, yun na talaga. Hindi na pwede magbabago. Kung hindi ka daw pupunta sa schedule nila sa time, it means na abandon or deny yung application mo or deny yung green card mo. So, kailangan talang puntahan. And good night, guys. See you in my next one. Bye-bye.